guys, meron tayong large or super size na onion. So, ipipeel off lang natin yung balat. And then, i-slice na natin. Then, i-separate na natin. Ayan. So, ganyan ang dapat kakalabasan. So, ngayon, gagawa tayo ng butter ng ating onion rings. So, maglalagay ako ng 3 tablespoon na all-purpose flour. And then, 2 tablespoon ng cornstarch. And then, mag-a-add tayo ng water. Cold water ito, guys. So, unti-unti lang. Mag-a-add ako ng black pepper and salt. So, i-dip natin yung onion. And then, ilalagay natin dito sa breadcrumbs. So, ganito yung kakalabasan niya, guys. So, start na tayong mag-prito. So, ayun na guys, luto na ang ating onion rings. Kung nagustuhan nyo ang aking video, kayo ay mag-like, subscribe, at i-click ang notification bell. And please, don't forget to share. And please, paki-follow na rin ako guys sa aking Facebook fan page na Mama Jovz. Bye!